Oops. Oops. Saan yung iba? Hello. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. So, nandito po kami sa Deepwater Bay. Nag-barbecue. Dami pa namin pagkain, no? Ayan, si Jonalyn hindi na tumayo dyan. Here. Oh, matagal yan kumain. Hindi yan matakaw. Pero matagal lang talaga kumain. The power. Hindi ka pareho ko na. 21 pesos yan. Oo, ako. Ganon din ako kaya mag-isa kong ano. Yung highlights dito is ito. Biryani car. Ang sarap nito. Ay, wala na pala. Ayan. Ayan. Mabibirik na. Nabarang din. Kapanan nyo, te? Agdilos ka ba, te? Ayan yung view ng Deepwater Bay. Ayan. It's safe. We are here at Deepwater Bay. Dito sa barbecue site. Yung mga kasama natin. Andyan sila. Ate Janet, say hi. Hi to vlog. Ate Red. Ate Alma. Hello. Ate Esther. Hi. Ate Shira. Chubby talaga. Anong kinalaman ng chubby dito? Over. Hello! Your face